sa amin after ng training, like sa paano to ulit? Nandun na yung beach umbrella namin, no? Ito pa chinelas. Yan na tayo, continue. Sa amin, after sa training, kailangan dadaan sa road test. Ako ay na-schedule na mag-road test. After sa road test, mag-undergo ako ulit ng 1-day orientation. Tapos na ang road test ko. Ang result is ako ay pumasa na i-perform ko ang paano ang pag pre-trip, post-trip, tractor at saka trailer. Tapos yung sa pag-driving sa business area, sa highway. So na i-perform ko yung ayon sa company ko namin standards. Hello? Major Marlin, good morning. Good morning, Marlin. How are you? This is Private Paw Patrol. Sir, I already did my road test. And how did you do? I passed. As what I have told you, I will inform you ASAP. So everything is done? Yes, sir. Tomorrow, I will do the 1-day classroom orientation. Okay. They found you a truck? No, I still don't know what's gonna happen after the orientation tomorrow. I'll just wait for instructions from them. Oh yeah. That'll come. That'll come. I have a couple of pairs of your shoes in this truck, son. Yes, sir. It's a Saga. Yeah, kindly keep it for me, sir. I will get it as soon as I'll see you around. Yeah, well what I'll do is I'll give them to Okay, sir. Thank you very much. I might be there tomorrow. I'm not sure. Right now I'm in upstate New York and I'm on my way to Vermont and I have to go to Ottawa and probably Ottawa I will be coming to Mississauga. So if I'm doing that, I will let you know when I'm there and I'll let you know that. Okay. And keep in touch. Keep me in touch. I'd like to know how you're doing. Yes, sir. And also, again, thank you very much for all the learnings, for the tips, the advices, everything. Well, as long as you use them, son. As long as you use that advice, it'll keep you alive out here. Okay, thank you, sir. So, drive safe, keep safe, sir. All right. You let me know how you're doing. I will, All right, I will. Take care now. Thank you, bye. Kaya Paw Patrol ang sabi ko, kasi itong Paw Patrol na to is napaka kuan na experience namin, no? Kasi nung kami ay nagpunta ng States, yung anak ko kasi talagang fan dito sa Paw Patrol movie, no? So may karakter siya na gustong ipabili, yung si Marshall. Ngayon, yung mga Paw Patrol na available doon sa mga truck stop is wala si Marshall kasi marami yan sila eh. Sila Marshall, sila Sky, sila Rubble, sila Zuma pati ako na kuan ko na yung mga karakter, no, kasi palagi kong napapanood while nanonood yung anak ko. So ngayon nga, yung si Marshall ang gusto ng anak ko. So kahit bibilhan ko siya ng Paw Patrol bus pero hindi si Marshall, baka ma-disappoint lang siya. So ngayon, sinabi ko kay trainer ko na ganito, hahanap ako ng Paw Patrol na ito si Marshall. Ngayon naman, yung instructor ko parang naintindihan niya yung as a father, no, kasi nga nung dati daw yung mga maliliit pa yung mga anak niya, binibigyan niya yung every time na uuwi siya may pasalubong siya, hindi niya na-miss daw yun. So ngayon parang naintindihan niya ang side ko na ayokong ma-disappoint yung anak ko kasi hindi ako mabigay yung Marshall na yon, yung Paw Patrol. So ngayon, every truck stop naghanap kami. So siguro mga naka 10 truck stop kami na nag-stop, no? Finally nakita namin doon sa Love's truck stop sa may Illinois. Kahit tight ang mga spaces, siya na ang nagbabaking doon sa truck stop para lang mahanap namin itong si Marshall sa Paw Patrol. Hindi talaga kami huminto, no? Sinabi ko na kay
instructor ko na saka na lang, next time na lang, kasi wala talaga eh, nakaka-anim na tayo na truck stop, walang Marshall mahanap. Sabi niya, don't give up. Sabi niya, don't stop unless wala talaga. Parang tinulungan niya ako, no? Nag-exert siya ng extra effort para mahanap ko yung Paw Patrol na yon. Hindi na niya trabaho dapat yon, kasing trabaho niya pag train lang sa akin, pero yung time na yon siguro mga 4 hours na hinto-hinto namin sa mga truck stop para lang mahanap itong si Marshall. Finally na kita ko sa Labs truck stop doon sa Illinois. So napakasaya ko, tapos siya din napakasaya. Sabi niya, naintindihan ko Marlon, kasi dati yung mga maliliit pa ang anak ko, yun din ang parang yung nakikita ko ang kasayahan nila pag nabigay ko yung mga pasalubong ganyan. Ngayon malalaki na yung anak niya, may mga apo na siya. So yung mga apo na naman ngayon ang sinusurprise niya. So yun nga, kaya Paw Patrol ang tawag niya sa akin, private Paw Patrol, kasi nga private, kasi siya nga ay dating military. 24 hours later. Hi guys, on the way ko sa orientation, yung sabi ko na 1 day orientation. Sa 401, yung usual na dinadaanan ko, may disgrasya, so na-block ang express 401. No, ngayon dito ako dadaan sa may toll, no, yung may bayad, highway 407, kasi ayaw kong late. Ito lang may bayad, pero ayos lang. Mga 15 kilometers ang dadaanan ko dito para lang maiwasan ko yung traffic dun sa 401. Tapos after 15 kilometers mag-exit na ako para balik dun sa highway 401. Okay lang, konti lang naman siguro ang 15 kilometers. Mga sa pagkakaalam ko is 0.15 cents per kilometer, yun ang babayaran ko. Itong 407, ito yung the only toll sa Amerika, no, na hindi ka na hihinto, yung katulad sa Amerika, sa United States, na hihinto ka, magkuha ka ng ticket sa parang booth, tapos pag exit mo, kung saan ka man mag-exit, magbayad ka, or kung may ipas ka, diretso ka lang. Pero dito, kahit wala kang ipas, ang tawag sa amin dito is transponder. May transponder ako dito. So kung wala kang transponder, diretso ka pa rin. So parang may camera lang dun sa pag entrance mo, pagpasok mo sa highway, automatic yung billing is papadala sa address mo. Yan ang kagandahan dito, wala nang hintuan kung wala kang transponder. Yun nga lang, kung wala kang transponder, may camera fee na $5. Every pasok mo may camera fee na $5. Ako, wala akong camera fee kasi may transponder ako. Ito yung 407, no? Maluwag. Walang ka-traffic dito. Hours later. Tapos na po ang 1-day orientation namin. Shoutout nga pala kay Easy ZY Pre Joel, counterpart ko po sa Calgary Terminal. Nakita kami kanina sa kuan lang, sa online, no, doon sa live video conferencing namin, kasi pareho kami nag-orientation today, kasi tapos na kami sa mga training program namin. Kaya next week mag solo na kami, mga single na kami available. Shout out sa iyo Pre Joel. Si Pre Joel ay may truck na po, 2020 Freightliner. Ako wala pa. Sa Monday pa daw kami i-inform. Baka yung sa akin 2016 Freightliner. Ayos lang, kahit ano, basta tumatakbo. Kasi anytime na kung mag-breakdown yan, tawag lang sa breakdown.
Isa yan sa diniscuss kanina sa orientation namin about breakdown, anong gawin. Good luck sa'yo, Pre Joel. Habang nagkuhan kami kanina sa orientation, no? Kasi makikita ko yung sa iba-ibang terminal, yung parang window. Sa Calgary, kitang-kita si Pre Joel. So, habang nagsasalita yung kuhan namin, parang teacher, text kami ni Pre Joel. Pag send ko, titingnan ko yung screen. Makikita ko rin siya doon. Parang hinahawakan yung cellphone. Ngayon ay Wednesday. Bukas Thursday, Friday off na. Relax. Kasi next week start na kaming maghataw. Ngayon ay on the way ako sa tindahan. Bibili ako ng microwave ko para sa truck. Yung microwave kasi si Bossing ang naghanap sa internet, no, saan yung pinakamura na deal. Kasi dito kung marunong ka lang maghanap, kasi ang daming mga mura. Kung bibili ka sa tindahan like Canadian Tire, Best Buy, mga Walmart, mahal doon. Yung microwave na bibilin ko, yung maliit, yung kasya sa truck lang. So average na presyo niya, ang pinakamura kung sa tindahan is $80 ba yun sa Walmart. Pero yung pupuntahan ko ngayon, $45 lang. Nakita ni Bossing sa Facebook Marketplace. Shoutout nga pala kay Francisco Dirmesa. Shoutout naman Boyet de Mesa from Makati City. Makati City. May alam din ako konti dyan sa Makati City. Dati kasi yung nagtrabaho pa ako sa Marlboro, sa Philip Morris, ang headquarters namin ay nandyan sa The Enterprise Center sa Makati City. Nilalakad ko yan, papunta ako nung bumili ako ng t-shirt sa Hard Rock Cafe. Nilalakad ko yan galing sa The Enterprise Center, tinatawag namin na Tech. Nilalakad ko yan papunta dun sa Hard Rock, dun sa Makati City. So shoutout sa'yo, Boyet de Mesa. Next kay Roderick Dumas. Siya ay nasa Palawan, Philippines. Yan, gusto ko mapuntahan yung Palawan, dun sa El Nido ba yun, tapos Puerto Princesa. Magaganda ang mga beach dun. Sa amin, sa Leyte, magaganda din ang beach. Meron kaming yung Kalangaman Island dun sa Leyte. Meron kaming yung Cuatros Islas doon sa may Hilongos, Leyte, sa western part, no, sa Leyte. Meron kaming Canigao Island, malapit doon kay Pinoy Tracker Alberta, kay Bay Gilbert. Shoutout sa'yo, Bay Gilbert. Tsaka sa misis mo, shoutout. Maraming mga magagandang beach sa amin. Hindi na kami kailangan pumunta ng mga Boracay, mga ganyan. Pero maganda rin na nakabisita tayo sa ibang mga beaches.